Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dascabe of Tamao Asset. Thank you very much. Welcome po sa ating palatuntunan Kamao Kasero. Tayo po ay nasa special segment na mano-mano. Ulitin natin ang ating topic ngayon mga kaibigan ay sa inyong palagay dapat bang isailalim sa martial law ang ating bansa ngayon? At this very moment mga kaibigan tayo po ay mapalad sapagkat ang isang abogado, a law professor ay available para makauntahan po natin sa napakahalagang topic po ito. No? Topic na medyo marami nag-iisip patungkol po rito. In fact, nasa martial rule ang Mindanao, no? At sinasabi nga po ng iba na the style of the martial law being imposed right now is a creeping martial law. Inuna muna yung Mindanao, baka mamaya niyan buong bansa na, no? But sige, bago magka-martial law, ano nga ba ang mga prerequisite? Yan, anong mga dahilan? Nasa linya po natin ang isa po nating kaibigan na law professor, nagtuturo po sa LaSalle University, if I'm not mistaken. At siya po ay isang advocate din po ng modernong agrikultura. I'm referring to Attorney Taike Calleja, ang ating kababayan from Albay, Legazpi City. Attorney Taike, amigo, mga ray na hapon tabi, welcome po sa Kamao Kasero. Ay maray na hapon sa imo, Errol, kabayan. Good afternoon sa mga listeners mo. Yes, sir. What can I do for you? It's a pleasure to have you this afternoon, Attorney Kabayan. We're being watched worldwide through Little News Philippines and nationwide through Pinoy Extreme Channel. Yan, it's a television Congratulations. channel. Well, thank you, and it's my pleasure to have you in our program today. All right, topic natin ngayon. May natisod kasi akong isang news item online that the president is saying that he's planning to impose martial law. Ang pag-usapan natin, sir, ganito ano ba ang martial law? Ano bang prerequisite yan bago yan i-implementa? On a purely academic tsaka say constitutional means, under the 1987 Philippine Constitution, the President of the Philippines, being the Commander-in-Chief, can, in case of invasion or rebellion. So there are two instances when he can declare martial law. When there is an invasion or rebellion, and provided that the public safety requires it. So yun yung wording ng 1987 Philippine Constitution. Yung invasion ba, attorney, to your understanding, yung invasion ba dyan na tinutukoy bilang abogado at nagtuturo ng batas sa mga estudyante? Yes. Anong nasa isip po dyan when the word is mentioned as invasion? Even as a common person would understand it, pag sinabi natin invasion, ibig sabihin foreign. Foreign. Oo, kasi hindi naman siguro pwedeng i-invade ng sariling mga tao ang sariling bayan, no? Right. Kasi nandito na tayo. Right. So, malinaw. kung foreign army, foreign forces, that is an invasion. Yeah. Kaya nga, under the Constitution, sinasabi na, or rebellion. Pag rebellion naman, ibig sabihin, umalsa ang sariling mga tao. At ang ibig sabihin ng rebellion, in the same manner as invasion, by means of force. Armado. Yun, yan din ang understanding ko unless may ibang understanding. It's a very, I think, layman's term, no?
Mm-mm. Pag invasion, foreign forces with arms. Mm. Rebellion, Mm-mm. sariling mga kababayan, kaya lang nag-alsa at may armas din. Mhm. So yung dalawang instance lang mangyayari Mm-mm. na pwede mag-declare ng martial law ang isang presidente ng Pilipinas bilang commander-in-chief Mhm. if these two instances, either one of these happen. Mhm. Alright. What else? Paano po ang may proseso ba 'yan base sa ligang batas natin? Yes. Oo. Oo. Ano po ang mga And proseso? I'd like to note that the 1987 Constitution Mm-mm. is different from the 1935 Constitution Mm-mm. na yun yung naging experience ng Pilipinas na nagkaroon tayo ng napakatagal na martial law under President Ferdinand Marcos. Mm-mm. Because of the dangers or yung mga nangyari nung 1935 Mm-mm. Constitution, which Marcos declared in 1971, Yeah. the 1987 Constitution made sure na yung mga safeguards Mm-mm. for individual freedom, even if a martial law will be declared in the 1987 Constitution, Mm-mm. is in place. Mhm. So ano yung mga yon? Una, Mm-mm. if a current president declares martial law under the 1987 Constitution, that declaration cannot exceed 60 days. Mm-mm. If it will exceed 60 days, the president must ask Congress for an extension. Mhm. At nangyari na rin yan, di ba? Nung May of 2017, Mm-mm. before mag-expire yung 60 days, humingi yung si President Duterte sa Kongreso kasama ang House of Representatives at ang Senado, Mm-mm. humingi ito ng extension hanggang December of December. 2018. Right. But before the extension, by the way, Attorney Kabayan, before the Yeah. extension, di ba, if my memory serves me right, ay kailangan may confirmation ng Senado at Kongreso. Ng Yung Yes. Yeah. There's within 48 hours Mm-mm. upon the declaration of martial law, Mm-mm. the President of the Philippines must report to Congress. Mm-mm. Congress dito, ang ibig sabihin, yung dalawang sangay ng Kongreso, yung Legislatura. Senado at House of Reps. Right. So within 48 hours. At ginawa naman po yun ng Presidente ng Pilipinas, nag-report. Mm-mm. At sumang-ayon naman yung ating Kongreso. Mm-mm. Kasi nagbobotohan naman po yan eh. Mm-mm. A majority is enough to affirm yung declaration ng Presidente ng Pilipinas. For a while, napag-usapan po ito sa Supreme Court because some legislators brought this issue to the Supreme Court. That's true. Yeah. Ang issue kasi, based on the 1987 Constitution, kailangan factual yung rebellion o yung pag-aalsa. Mm-mm. At ipinakita naman during the Marawi siege or incident na meron naman talagang mga armas at meron talagang maraming mga Nanggugulo. labanan. Mm-mm. So pwede. Mm-mm. Take note, however, na si Senator Drilon, ang alam ko, nag-file ngayon na kini-question ngayon sa Supreme Court yung factual basis ng extension. Mm. So I think pending po yan. Yeah. Okay. So, Kasi nga, while the Marawi siege is already over, Mindanao is, in general, is relatively peaceful. mm-mm. Hindi naman natin masasabi na may pag-aaklas o may rebellion sa Mindanao ngayon. Mm-mm.
Kaya dinulog ni Senator Drilon ang issue na yan ng Supreme Court. So tayo natin kung ano magiging final decision ng Supreme Court tungkol po dyan. In the meantime, yung taong bayan po kasi, actually hati po rito, yung mga nakinabang siguro sa martial law those times ay pabor sa martial law siyempre. Yung mga naging biktima, ayaw sa martial law. Para po sa kalaman ng publiko, taong bayan attorney, naalis ba ang karapatan, basic na karapatan ng taong bayan kapag ka nasa ilalim ng martial law ang isang bansa? Merong karapatan ang sa regular, no, pag wala tayo sa martial law situation. And if martial law is declared, together with the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus, ayan, medyo technical legal jargon, Yeah. Explain ko ng konti. Yung habeas corpus kasi, yun yung karapatan ng isang mamamayan na under a civil government na bago ka hulihin ay dapat meron munang due process. Meron munang paghuhusga ang korte, may order ang court. Maliban na lang pag halimbawa, na red-handed, na nakita ka ng pulis na meron kang binubugbog o meron kang daladalang illegal firearm, pwede kang hulihin kahit wala pang court order. Tama, mga exception yan. Pero kung halimbawa may paratang sa'yo in a regular situation, no? Meron kang halimbawa, isa kang mamamatay tao o isa kang estapador, hindi ka pwedeng hulihin ng pulis na walang court order. Kasi paratang pa lang yun. Under the suspension of the privilege of a writ of habeas corpus, ang isang lugar, kung nasa under yan ng martial law at suspended yung writ of habeas corpus, yung military or yung mga police, pag inutusan ng administrator o kung sino man na yung namumuno ng martial law area na yan, halimbawa, yan, itinuro. Hello. Saglit naputol yung linya natin kay Attorney Ty K. Calleja. We're discussing the scenario of martial law as being floated by some people. Balikan natin si Attorney Ty, saglit lang ha. Attorney Kabayan, sorry po naputol tayo. Yes, I'm back. Yeah, go ahead. I was mentioning, binanggit ko na pag suspended ang writ of habeas corpus sa isang lugar, pwede kang hulihin kahit walang warrant of arrest. At ginagawa ito for public safety. Lalo na kung under nga naman sa isang rebellion yung lugar, maraming mga anti-government forces sa may armado. Hindi na natin aantayin na magkaroon pa ng court order o kaya warrant of arrest para hulihin yung mga salarin na yan. Ayun. Kaya po ginagawa to. Ang danger naman ito, kung wala naman talagang mga pag-aaklas o wala namang rebellion, nagagamit to ng gobyerno para hulihin ang mga kalaban. Yung nangyari nung martial law nung kritiko lang, halimbawa, isang journalist na maingay, hulihin yan. Ikulong. Bahala ka na later ka na mag-explain. Hindi yan pwede gawin if there's no suspension of the writ of habeas corpus. Yan. By the way, attorney, linawin nga natin, is it automatic na pag martial law declaration ay kasabay ng suspended yung writ of habeas corpus? Hindi rin po. Hindi rin. Under the 1987 Constitution, the suspension of the writ is not automatic.
Mhm. Yung martial law kasi, ibig sabihin lang naman nilalagay kayo sa isang military or kaya police control yung Mhm. area. Mhm. Under the 1987 Constitution, nakalagay din doon na even if there's martial law, the judicial, the courts, and the civil offices are not suspended as well. Ibig sabihin, kung mga regular na kaso yan, kasuhan pa rin, dadaan pa rin sa due process, hindi pwede hulihin, unless nga na-suspend yung writ of habeas corpus sa lugar na yan. Yeah. So it is a separate declaration. Ano ang requirement mo to declare Suspend the writ. Yes, to suspend the writ. Ay, kasama na doon yun sa request ng presidente. At ang pagkakaintindi ko, Yeah. yung ginawa po sa entire island of Mindanao, both martial law and suspension of the writ of habeas corpus was declared. Yun. Ah. So ang nangyari, magkasabay na silang na-impose. Ang pinanggagalingan kasi po nitong request na to, yung Marawi Siege. Yeah. At in-extend lang. Apo. Okay. So Ah. marami po kasing nananawagan na i-enforce na ang martial law. Marami na mga ayaw. So, binuksan ko ang topic na ito para mas ma-educate po natin ang mga nanonood sa atin, Attorney Tax. And, hindi ako nagkamali. Maganda po yung topic na yan kasi ang katanungan dyan, kailangan ba talaga? Yeah. So, kailangan ba talaga? Ayan, kaya ang tanong natin ngayon dapat ba na isa ilalim ang martial law ang ating bansa ngayon? Kailangan Kung ba yun? idadaan po natin sa isang historical na perspektiba, ang unang-unang nag-declare ng martial law under the Republic, si Aguinaldo. Pagkatapos po noon, yung martial law under sa mga Amerikano, martial law under sa panahon ng Hapon. Yeah. Ang hindi alam ng karamihan, gumawa rin ng sariling constitution ng mga Hapon. Ayan yung tinatawag na 1942 Constitution. Yes, sir. Pero pinagpawalang visa yon, ibinalik natin yung 1935 Constitution. At during the time of President Marcos, nag-declare din siya ng martial law. Yun yung pinakamahaba. Yeah. So under this historical experience, yung mga experience ng Pilipino, mas maraming negative na experience ang nangyari kaysa kagandahan. Kaya nga nung ginawa yung 1987 Constitution, ginawa ng ating mga constitutionalists, nalagyan ng mga Safeguards. Tama. Oh. So, even with the safeguards, nakikita natin sa nangyayari ngayon na hindi mahilig ang presentamenting gobyerno na sundan to the letter kung anong nasasaad sa 1987 Constitution. Isa na dyan, yung meron ba talagang actual rebellion na nangyayari pa ngayon? Mukhang wala naman. At kung pagpipilitan na mag-declare para ng martial law sa buong Pilipinas, sa aking personal na pananaw, labas na yan dun sa 1987 Constitution. Kasi, ang sinasabi nga, kailangan dapat may actual rebellion or actual invasion. So without Doon pa lang, wala na. without those elements, dapat wala. Oo, hindi pwede. So, hindi ba nakakabahala na yung mismong requirement ng ating saligang batas hindi sinusunod? May mas attorney, may mga usap-usapan na yan madali namang gawin yan, mga scenario, creation, mga usapang wild discussion. Conspiracy theory. mga wild discussions. So. But
alam mo naman, maraming nangyayari na akala mo hindi pwede. Yun na nga yan eh. Tama. Yung, kung kaya gawin ang isang bagay na hindi naaayon sa ligang batas, kung wala yung situation, Mm. paano natin masisigurado na yung iba pang mga karapatan na nakasaad din sa saligang batas, re-respetuhin din? Tama. Ayaw ko naman sabihin to, pero mabuti pa nga nung panahon ni President Marcos, nagkagulo muna Mhm. bago mag-declare Mag-martial law. ng martial law, no? Tama. Ibig sabihin, nangyari muna yung mga predicate o nag-lay the ground muna Yeah. bago mag-declare. Tama. Eto ngayon, ang sinasabi parang, pwede naman eh. Wala namang magrereklamo. Hawak naman natin ang Kongreso. Mm. Maganda itong pinag-uusapan natin, attorney, kasi as I mentioned, I wanted to educate all the viewers about this very, very sensitive issue na, of course, magiging apektado po ang just in case. Ang mga kritiko at lahat ng mga oposisyon. Right. Oo. Oo. So anyway, attorney, natutuwa po kami sa kabila ng pagiging busy mo at sinagot mo ang aming tawag. By the way, balitaan mo nga kami, ano bang nangyari doon sa iyong scholarship sa Amerika? Ayan, actually, sa magandang naman, yung pinag-usapan natin medyo nakakabahala. Ito naman, good news. Go ahead. Yung scholarship kasi na pinuntahan natin sa university sa isang Ivy League sa US, ang Cornell University, ay patungkol sa mga makabagong teknolohiya for food security, lalong-lalo na sa larangan ng agrikultura. Yeah. Ito na yung aking isang advokasya na minsan ay napag-usapan na natin. Right. Ang aking napag-alaman, napakarami ng bagong technology na makakatulong sa pagparami ng pagkain o food security. At the same time, environmentally friendly o kaya ay banayad sa ating kalikasan. Napakaganda kung mangyari yan sa atin. Kasi yung mga problemang hinaharap ng buong mundo, dumalaki ang populasyon, Yes. lumiliit ang Supply ng mga pagkain. supply ng pagkain. Yes. Pati kung kahit magtanim tayo ng marami, no? Yung resource that are available, kung halimbawa, dadagdagan mo ang lupain na pagtatamnan, ang ibig sabihin nun, mas maraming puno o mga forest na Masisirain mo. kailangan mong sisirain para matamnan mo ng rice, corn. For the traditional na pamamaraan. Ang challenge ay kailangan makapagtanim tayo sa pareho pa ring amount of resource, pero dapat mas marami ang aanihin. Ayun, no. Now, the good news is the technologies are available already. Good, very good. Mukhang tinuro na sa'yo lahat, kabayan. Tayo ay nabigyan ng pagkakataon na makita yon at ang obligasyon ko ngayon, responsibilidad, ay maipamahagi ko ito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga magsasakang maralita. Diyan ngayon magsasabi ang Leader News that our digital platform at ang ating television program is much willing to be your partner in disseminating those very, very important informations, especially the technology transfer and knowledge acquisition na yan and sharing. Maraming salamat. Yes, sir. At definitely makakatulong tayo sa dissemination man lang. Right. Hindi lang naman dapat dissemination, pero siyempre yung actual transfer ng technology. Yes. Gagawin naman ng... Hello.
One more time, balikan natin na mga 2 minutes. Pinag-aral po ng libre sa Amerika ito si Kuana. Nakakuha si Attorney Taike ng scholarship para pag-aralan po ang modernong agrikultura sa Amerika, especially yung sa corn and rice. Kailangan po natin. Welcome back, Attorney. And you were saying that Yes. education is the first step and para maging aware sila at magka-interest. Then next True. na yung implementation. Ang Pilipinas, isa sa mga bansa dito sa ASEAN, no? Apo. Sa Southeast Asian nations, Mm-mm. na medyo nakakaangat sa kung ikukumpara sa ating mga neighbors. Apo. Pero sa bigger picture, kung ikukumpara ang sarili natin sa Europe, Mm-mm. sa US, Wala tayo. even South America, malayong-malayo pa tayo. Alikabok lang tayo. But because of this modern technology na available na at pwede namang gamitin natin, may laban tayo ngayon. Oo, kasi yung mga for example, yung makabagong binhi Mm-mm. na itatanim, Mm-mm. ito'y hindi na kailangan ng mga pesticide. Ayun. So, nakakatipid na tayo sa pesticide at dahil hindi ka gumagamit, you are also protecting the environment. And the health of the people. Kasi iba yung kakainin mo na punong-puno ng pestisidyo. Oo, yung iba kasi ngayon sa mga vegetable po natin, parang dinidinig na ng mga chemical. Tama po. Ay, so sige. Attorney, gusto kong ipakita yan sa video lahat. Yung, Yeah, that would be, let's schedule another date for that. Yes. Oo, para mas madali maintindihan. Alam mo naman mga Pilipino, mas appreciated yung visual. Yes, Nakikita I mo have ito. I have some resources, video Good. graphical resources Good. that I may share to you, and hopefully I can visit your Please. station and then present it there to your audience. We'll be happy to welcome you sa studio, Attorney Taik, sa Kabayan. Medyo kapos lang tayo sa oras, sir. So, Yes. kami po ay, for the last time, ano pong mensahe po ninyo, Attorney, as our closing sa ating mga viewers? Two things, no? We've discussed two matters today. Yes. First, yung ating saligang batas as regards the martial law. I welcome the discussion para mas maging malinaw ang karapatan natin Yeah. versus the government. Doon naman sa second part na sinasabi ko na ang SENSA ay katulong natin. Hindi dapat tayo matakot. Yeah. At the only way to move forward is to embrace science. All Thank you right. very much. Yan po. It's our pleasure, Attorney. Maraming salamat po for your wisdom this afternoon. Thank you. Kabayan, Errol, thank you very much. Good day. Maray na hapon, Tabi. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Overtime na po kami, pero bilang wakas, balikan na po natin ang ating mga pangunahing issue. Dahil po sa PNP Checkpoint Operations, 5 na po ang patay, 45 iba pa arestado. Suspect sa pagpatay kay Batucabe, sasampahan ng panibagong kaso. Investigasyon naman sa passport data breach. Ayaw daw, tinututulan po ni Arroyo. Road Board, pinaabolis na ng Senado at Kamara. Dagdag pasahe, hilingin po ng mga transport groups. Dengvaxia, hindi daw tiyak na dahilan ng ilang kaso ng pagkamatay ayon po sa DOH. GMA katig daw po sa legalization ng medical marijuana. Narinig mo, Clarence? Magiging legal na marijuana. Hit-hit dito, hit dito. Hindi pwede yun. For medical purposes lang. DFA, hindi i-require ang birth certificate sa passport renewal. Localized peace talks sa NPA ang nais pong gawin ng OPAP. BUL, personal na ikakampanya po ng Pangulo.
At bagong threshold sa landslide-prone areas ipapatupad po. Albay, nakabantay po sa LPA. Sa inyong palagay mga kaibigan, dapat bang isailalim sa martial law ang ating bansa ngayon? I will leave you that issue to be your assignment. Maraming salamat po mga kaibigan ko, mga ginigilid po natin taga-subaybay, mga suki sa ating palatuntunan Kamaong Asero. At sa ngalan ni partner Oliver Lico, ang ating operations head, ang ating creative director Mark Anthony Reynoso. At salamat ng maraming sa ating Mission Tabang Tugang campaign manager, Angie Puso, na talagang hinihimay ang lahat ng pangangailangan para maging matagumpay po ang ating Mission Tabang Tugang Charity Project sa TV Albay on Saturday, January 19, 2019. So mga kaibigan, malamang kami po ay wala bukas sapagkat kailangan po namin bumiyahe. Hanggang Biyernes, magkita-kita po tayo hopefully, God's will, God willing, by Monday. So again mga kaibigan, nais po nating hikayatin pa rin, ano? Pasalamatan po namin ang inyo po mga pagtulong. Pwede po bang ibahabol po ninyo ang inyong mga cash donations sa ating Mission Tabang Tugang through our BDO savings account name Errol Dacame and savings account number 103-700-46323. So, pwede nyo pong i-deposit po dyan and yan po ay tinitiyak po namin sa inyo. Makakarating po yan sa lahat ng dapat makatanggap po niyan. Lahat pong beneficiaryo ay i-document po natin on video. Makikita po ninyo ang mga pagtanggap at ang pagpapasalamat po sa ating mga tulong just to ensure that everything will be transparent. Ayan, ganyan po kami ka-transparent magsagawa ng charity project. And after which, magre-report po kami sa publiko kung anong nangyari. Iuulat po natin live sa ating palatuntunan. Bueno, muli po natin pasalamatan ang mga katuwang po ng Leader Notes Philippines, ang Heroes Alliance, ang UGS, ang MCBO, ang Montalban Bonsai Society at ang PMI. At marami pa mga individual, of course. Si Manoy Jobert Clet dyan sa Australia, si Engineer Bert Hashimoto, si Mading Melz Parum, si Pinsang Joel Brocales ng Mixed Restaurant. Ay, napakasarap po ng mga luto dyan sa Mixed Restaurant sa Makati. Ayan, at ang halo-halo dyan, very, very special. Who else? Sino-sino pa? Marami pa. Ipopost natin yan. Ipopost po natin yan. Kaya hindi pa tapos, ano? At welcome pa rin po ang inyo po mga donasyon. Malayo po kasi yung ating pupuntan. So, we really prefer cash donations para anuman pong kailanganin po doon na po bibilihin natin sa lugar. Alright? Sa ngaran ni Clarence Sanday ang ating piloto sa araw pong ito. At si Earl Nico Dacame na pasulpot-sulpot lang. Now you see, now you don't. Ako pa rin po mga kaibigan ng inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.